Hello po mga kaistorya. Magandang hapon, magandang araw, magandang umaga po sa inyo, magandang gabi sa lahat diyan sa ating mga OFW diyan sa iba't ibang panig ng mundo. Ito po muli yung host dito na si Paul dito sa ating programang Istorya ni Juan. At ito po yung bagong programa natin mga kaistorya. At alam ko pong nagkiklik po kayo kasi OFW po kayo, katulad ko rin po. At nagbabalak po kayong uuwi sa atin sa Pilipinas kung for good ka man doon or returning lang din po or nagbabakasyon lang. Pero ito pong guide po natin na isi-share ko po sa inyo at alam kong mga OFW natin dyan ay naghahanap din ng mga informasyon kung paano po makauwi sa panahon ng pandemya po na nalasa sa atin sa buong mundo ay apektado po tayo. So ito po yung guide natin kasi uuwi po kami ng brother ko po dito din sa Singapore po at magpo-for good na po kami sa Pilipinas ngayong February po, first week ng February mga second week ng February po ay uuwi na po kami ng Pilipinas mula po dito sa Singapore at uwi po kami ng Pilipinas. Pero yung destination po namin at kasi iba-iba yung mga destination po natin sa mga ibang probinsya po natin. Hindi po kami sa Metro Manila. Doon po kami sa yung ticket po namin ay mula supposed to be dito po muna sa Singapore. Dediretso po sana yun ng Cebu City doon sa Mactan airline po natin dyan sa Mactan airport natin, sa bagong airport dyan sa Cebu. Pero yung sa Cebu Pacific po kasi yung kinuha ko ng kapatid ko rin po. At tsaka huwag kayong mag-alala mga ka-istorya kasi iba-vlog po natin yan at kung ano yung mga kaganapan at i-document po natin para alam nyo po yung tatahakin nating landas. Kasi ngayon dati madali lang pumunta ka ng uwi ka ng Pilipinas, madali lang landing ka na kaagad doon sa destination na gusto mo eh. May flight kasing dediretso dito mula sa Singapore papuntang Cebu. At saka ngayon yung nakuha namin at na ticket doon sa Cebu Pacific, ewan ko lang po sa inyo kung ano po yung nakuha po niyo yung ticket o ano dyan. Pero sa amin nasanay na po kami sa budget airline po na syempre titipid lang din po tayo kasi mahirap na. Pero kung may budget naman po kayo, wala namang problema doon. Yung nakuha naming ticket ay supposed to be bago pa na-ban yung Singapore doon na isali sa pagbaban ng ating sa Pilipinas po, ng gobyerno natin sa Pilipinas ay nung na-check po namin yung ticket ay available pa po yung direct flight from Singapore to Cebu. Pero ngayon yung pag-check namin ng huli ay medyo wala na po talaga mga kaistorya. At yung way out po namin dito ay yung punta po direct ang flight from Singapore to Manila po, at saka from there Manila to Cebu. So bandang mga around 5 AM po yung usually na darating. Same pa rin po yung sa Cebu, 5 AM din po, mga ganun na mga oras. At madaling araw ng alauna magde-depart po dito sa Singapore. Yun po yung usual when either Manila or pa Cebu po tayong destination po natin. So ito po yung nangyari. Dumiretso po kami doon at saka nagra-route pa. Hindi natin alam mga kaistorya kung anong mangyayari pa doon. Either isa swab test pa po tayo doon or hindi. At kung pahihintulutan ba tayong kasi connecting flight po yung sa amin eh. Yung final na destination po namin dyan is sa Cebu muna. At saka pupunta po kami ng Cagayan de Oro City. Magbabarko na lang po kami kasi yung pamilya ko po mismo ay nandun pa sa Cebu.
So, yung anak ko at saka yung asawa ko ay nandun po sa Cebu po. So, pagkatapos yan, may mga gamit pa tapos magbabarko na po. So, ang kinakailangan lang po natin ng mga documents bago po tayo na in preparation po sa ating pauwi ng Pilipinas for good ay ito po yung dalawang site po na kailangan nating pupuntahan at fill upan po. Importante po ito na fill upan po natin ito kasi ma-aware po yung OWA doon at saka yung Red Cross para yung Red Cross po ay yung parang ibibigay ko po yung link dyan sa baba sa description na po ito at mamaya-maya ipapakita ko po sa inyo kung paano po mag-fill up nung dalawang site na po yun. Ito po yung dalawang requirements po bago po tayo pupunta ng Pilipinas at ito po yung nalalaman po natin muna at yung Red Cross is for the ito po yung tinatawag ng para pang swab test po at sinasaad naman doon ay sa libre naman daw po yung sa magsho-shoulder po yung gobyerno natin dyan sa atin sa lalo na kapag ikaw ay OFW po. Okay, so titingnan natin at saka yung OWA na site po, yung Oasis, yun po yung pipilapan din po natin. At titingnan natin kung ano po yung mga requirements doon. Nakakuha na po kami ng ticket na papuntang Manila at then connecting to Cebu through Cebu Pacific po na airlines. So, ang mangyayari is kakailanganin po natin yung airline ticket nyo po at para makaproceed po kayo doon sa pag-fill up ng sa OWA o sa mga, kasi natapos na namin na mga fill-upan. So, tara at tingnan natin yung dalawang site na pong ito at kung makikita natin kung ano yung mga requirements doon. So, doon sa mga OFW na nagbabalak na uuwi na ng Pilipinas for good or magbabakasyon lang po kayo doon. Pero sa panahong ito mga kaistorya ay kung magbabalak po kayong uuwi at saka magbabakasyon lang wala rin po kasi 14 days requirement po kasi sa halos na lahat na ng mga countries po ay nababan na po sa Pilipinas kapag may bagong variants po ng virus na pong ito ng COVID. So, ito po yung ginakailangan natin dalawang site. Tara, tingnan natin mga kaistorya para may guide po tayo sa ating kapwa OFWs. Okay, babalik po tayo dito mga kaistorya. Ito po yung dalawang site na sinasabi ko po dito sa ating programang Storya New One. Ito po yung oasis.owa.gov.ph. At pag nakalagay po yung pag in-enter po yung oasis.owa.gov.ph na site na pong ito ay pagpipiliin po kayo ng lingwahe kung ano po yung preferred na language po na gusto po ninyo, either English or Filipino po. So, para sa akin, click lang natin po yung English or depende lang po sa inyo kasi halo din po ito yung English po. So, once i-click niyo po yan, click na po yun ng register na pong ito. At ito po yung mga pipilapan po natin. Medyo mahaba-haba po itong pipilapan po natin but mostly or ito po yung pero hindi naman lahat po mandatory. Pero may ibang areas po dito yung pong nakalagay na red color po like ito po yung surname, given name or ito po yung middle name natin. So yung iba po kasi ay once isa-submit po ninyo itong I'm not robot po. Hindi naman po tayo. Once titingnan lang po natin. So ito po yung mga requirements. So bago po yan, dito muna tayo sa may mga asterisk po na naka-red color po. Ito po yung mga required. Pero yung iba po, katulad ng email address, baka na kasi ako po ay IT rin po ako, gumagawa rin po ng website. Yun po yung trabaho ko po dito sa Singapore. So, as a software developer, programmer po. So, alam po natin na minsan ay makakaligtaan natin yung mga bagay-bagay lalo na sa paggawa ng mga
ganitong klase mga page po. Ito pong email address na pong ito ay importante po ito kasi hindi rin po kayo papayagan na makapag-submit doon sa dulo kapag hindi mo na-fill upan to. So that means ito po yung red color na pang ito ay hindi po ito lahat na lagyan, pero ito pong email address na po ito ay talagang required po ito. Email address po ay kakailangan natin kasi makaka-receive po kayo ng email address na ganito. Yung dalawang site ay mag-notify po sa atin. Ito po yung importante kasi tayo mga OFW, wala po tayong na naglalagi po tayo dito sa bansa kung saan tayo nagtatrabaho po ay wala tayong mobile number po doon sa Pilipinas kasi magi-expire po. Yun po yung problema natin doon. So wala po tayong mobile number or cellphone number po. So ang ating kakailangan natin ay yung personal na email address po natin. Wag po yung mga kumpanya na email address po ninyo kasi po ay doon po yun pupuntahan unless po or may mga restrictions po kayo ng mga kumpanya po ninyo, yung mga IT po ninyo dyan, nire-restrict po nila yung pag-access sa ibang country or sa outside po sa lugar po ninyo or outside po ng organization po ninyo sa mga kumpanya ninyo. So, kinakailangan na personal email address po ninyo ang gagamitin po ninyo during sa sign up po ninyo dito sa dalawang site na sinasabi ko po. Ito po yung isa ay yung e-cif.redcross.org.ph. Ito po yung kinakailangan natin. Dalawang site na pong ito ay pipilapan po natin. So, dito muna tayo sa Oasis po ng OWA. Ito po yung unang-una nating gagawin. Ito po, maglagay po kayo ng surname po ninyo. Natapos na po kasi ako eh. Binibigyan ko lang po kayo ng konting overview po kung ano po yung gagawin niyo dyan. Doon sa mga hindi po alam kung paano po ito pipilapan ng kasi yung hindi naman lahat ng mga OFW ay yung sanay sa ibang mga site na pag-access o yung mga fill up dyan or mga ganun po. So, or yung sa mga iba na hindi pa talaga alam, generic na lang po ito. Okay po, at yun po, lagyan po yung surname, given name, yung middle name. Lagyan niyo po lahat ng mga personal information po ninyo kasi importante po yan, lalong-lalo na po yung address po ninyo. At saka yung mga civil status po dito, single or married, or ano po kayo. Ano lang po, dapat real na information po yung nilagay po ninyo. At saka lalong-lalo na po yung mga address po ninyo. Siyempre yung surname, last name, dapat magmamatch po sa passport po ninyo. Okay? Para wala po tayong problema doon sa pag-check. So, pagka-counter check sa ating mga authorities doon sa atin sa Pilipinas. Okay po, at pipalapan lang po ninyo ito kung saan pong province po kayo. Suggest ka lang po is kung ano po yung region po ninyo dito, yun yung final destination po ninyo, ano? Like for example, sa amin is for example lang po doon sa Cagayan de Oro City po ako. Okay. Click lang po yung region po ninyo at tsaka kung saan po kayo, like for example Misamis Oriental po. Tapos sa municipality is Cagayan de Oro City. Ito po yung main capital doon. At saka ilagay nyo po yung real na address po ninyo kasi mahirapan. Kayo lang din po yung magkakaproblema po niyan pag dating ng verification po. Yun po, paalala ko lang po din sa inyo. Okay? So, may iba kasi na dinideny nila yung o hindi o mali-mali yung mga address nila po ay mahirapan po yung pagko-contact trace po kung ano pong mangyayari po sa atin doon. At tsaka ito po yung mga ito ay hindi na po sila mga required po ito kung ano yung mga name ng employer po ninyo or address. Pwede po i-leave ng blank yan. Pero so far sa nakikita ko pong
required po talaga pero wala po siyang asterisk na ganito, ay ito po yung email address po. At doon sa baba din na mamaya pupunta tayo doon. At saka filapan lang po niyan. At ito yung contact number po. At tayo mga OFW po dito sa iba't ibang ibang bansa po natin kung saan po tayo nagtatrabaho. Yung mobile number po natin, cellphone number ay dito po. Tulad ko po ay dito po sa Singapore yung number ko at hindi naman natin pwede ilagay yan dyan kasi Pilipinas po ang hinahanap dyan na contact number po. Ito po yung contact number na po ito ay sa Pilipinas po ito dapat. So kung wala po tayong mobile number dyan, siyempre wala tayo. So, yung direct na kamag-anak po ninyo, asawa o ano po ninyo, mga anak, yun po yung ilalagay po natin na contact number or mobile number kasi yun po yung kung may immediate po kasi doon pa tayo makakabili ng cellphone number po o mga ganon doon pagdating pa natin sa Pilipinas. So, pero ito yung paghahanda po natin na ito ay syempre sasubmit natin yung mobile number ng direct na yung mga relatives po natin. Okay? At saka mayroon naman po dito kung ano po yung siblings niya, ano po, parents or ano po. So, ito yung next po, ito yung kung ititik niyo po nito kung persons with disability po or elderly, pregnant or ano po yun, ititik niyo po yan yung mga information na po yan kung applicable po sa inyo. Tsaka name of repatriation yung sa amin ay sa own expense po ito. Hindi naman po ito sa host ng pwede po, depende po sa inyo yan kung ano po yung sino po yung nag-shoulder po ng ticket po ninyong pauwi. Doon sa Middle East ay usually yun yung mga employers po. Yun po yung magsusupply ng o magpo-provide ng kanilang mga pamasahe or airlines po. Okay, so or either yung host na government or kung ano po. So, sa akin ay ito po yung pinili ko kasi ito po yung sa amin po itong sariling bulsa. Okay, at saka ito po yung sinasabi ko ay ito po yung pinaka-importante. Ito yung date of flight po ninyo. So, ito po yung kakailangan natin. Kakailangan na natin na pipilapan na accurate po. Hindi po tayo dapat na magkakamali dito kasi dito sa amin sa Singapore po ay within a day lang po kasi 1 a.m. po ang departure. Pauwi po ng Pilipinas ay darating po ng 5 a.m. So same day lang din po. So kung bubiyahe po tayo ng gabi sa host na country po natin kung saan po tayo nandoon ay nandoon naman po itong mga information na ito sa ating ticket po. So kung ano po yung nakalagay dun sa ticket natin, yun po ang ilalagay natin dito na accurate po. Wala pong mali po dito. Okay? At saka, kasi ito po yung dito po nagbabase si OWA kung ano po yung kung kailan po tayo expected na darating yung anong araw at saka anong oras. Kasi i-organize pa po nila yan at saka i-arrange doon sa atin kung saan po tayong hotel na i-quarantine po for 14 days kasi yung requirement na po sa atin is 14 days na balik po doon sa 14 days na mandatory po na strict quarantine po sa atin sa Pilipinas. Okay, so, at saka ito po, pipilapan po nito at ito po yung importante. At ito po yung dalawa din po na ititik po natin. Ito po yung hindi pa ako nakatanggap ng Dole Akap. Ito po ay required na ititik po. So, ititik niyo po yan. At kasi baka hindi ko po sigurado po pag i-update ko po kayo. Pinilapan din po namin ito kasi kinakailangan lang din po yung screenshot or picture po ng yung travel document. For example, ito po yung passport. So, yung passport po natin ay mag-require po ito ng mga dyan, yung mga pictures dyan, at saka i-attach lang po niyo dito. Click niyo lang po yung choose file po. At saka yung airline ticket or boarding pass. At saka yung ticket po ninyo kung naka-PDF po ay pwede po.
either picture po, itong icon na po ito ay sa PDF at either yung JPEG or mga PNG, yung mga picture po ninyo. Ito po yung or i-take po ninyo ng picture via phone po ninyo or mga ganon po, mga ito po yung mga requirements po natin, okay? Sa pag-fill up po. At saka tatlo po itong document dito: airline ticket, passport po, at saka airline ticket, passport, airline ticket. Tapos i-attach lang po ninyo, mga ganon. So maghahanap po siya diretso ng computer po, or mas maigi nagbabrowse po kayo dito ng either ng laptop po ninyo or computer or tablet po, kasi medyo malaki siya at nag-attach po kayo, nagre-require po ito ng mga documents po na nagmumula po sa computer po ninyo, either PDF or PNG or JPEG po or mga images po, okay? Tsaka ito yung proof of overseas employment po. Ito po is either OSC. So pipilapan po ninyo kung may valid na verification po. Ito po yung mga work permit or OEC or yung mga card po ninyo, yung mga pataka po ninyo, or ano po yun na mga ano po dyan sa Middle East. Kalimutan ko po yung name dyan. Galing din po ako ng Dubai kasi for 2 years doon. So okay, dito is mga permit po, work permit. So kung wala po kayo mga ganyan, pwede rin po yung OEC. So ginawa namin kasi wala na kaming ganito, yung mga work permit wala na kasi kukunin na yun ng gobyerno natin. Kukunin na po ng gobyerno po ng Singapore yun, or ano po yung host na ano po ninyo, kasi i-collect po nila yun. Hindi sa atin hindi sa ibibigay sa atin yun. Kokolektahin po nila yun, lalo na sa mga HR po ninyo or sa mga employer po ninyo mismo. Okay, so ito po yung kinakailangan. Kung wala po kayo ng work permit or visa re-entry po or verified employment contract, pwede din po ito. I-attach lang po yung PDF or picture po. At yun lang. At yung OAC, pwede kayo pumunta doon ng BM Online po. Ito po yung BM online.ph po. Ito po yun. Maglalagin lang po kayo dito at yung balik manggagawa po. Okay, so yun lang po mga kaistorya. At saka yung personal information po kasi yan. So yung ito po, ilalagay ko rin po itong BM Online kung gusto po kayo mag-generate lang po kayo ng OEC doon, pwede na po yun. Yan po yung ginawa namin. Okay, so ilagay ko lang po yan. At saka ito pong mga ititik na ito ay kinakailangan po ito. So hindi pa ako nakatanggap, so nagre-require po kasi ito, i-tick niyo lang po yung apat na ito. Hindi naman po talaga tayo nakatanggap ng ayuda sa ating gobyerno po. So ititik pa natin yan. At saka kung na-fill up na po ninyo lahat dyan, yung mga required na mga pipilapan po, yung employer na ito ay pwede na i-skip nyo po yan kasi hindi po yan required. Ito lang pong email address ay napaka-importante po nito. Huwag niyo pong kaligtaan yan. Okay. Tapos pag na-tick niyo po yung apat na ito, ay tick niyo lang po na I'm not a robot. Ito po yung verification na hindi po tayo automated na nag-fill up ng mga forms po. Tapos submit niya po ito. Submit application. Okay? Bago yan, kailangan i-double check niyo po lahat ng mga entries po niyo dito, mga inputs po natin. Kasi hindi po tayo iwas na mababara tayo dyan. Ano? So, iwas-iwas lang din. At saka, especially ito yung flights po natin. At saka anong days, anong oras tayo makarating doon, anong petsa. Okay? Yun lang po mga kaistorya dito sa oasis.gov.ph. At punta naman tayo dito. Yung pagkatapos niya pala mag-submit ng submit application po, ay dapat nakaka-receive po kayo ng email po. Katulad ng ito po yung main
reason po, ito po yung email address na pong ito. Ito po, lagyan nyo po ng correct na email address po ninyo ha. Huwag nyo pong kalimutan yan. Okay? Tapos kasi mag-notify sila yan na recognize po ng OWA na automated po ito. At ito po yung email address po. Ito po yung full name ko dyan. At ito po yung nakalagay. So, kailangan lang yung ito po yung email address po. So, ito po yung recognition po o na-receive po ng OWA na yung email address po natin ay nakatanggap pagkatapos natin successfully nag-submit po ng application dito sa Oasis. Okay po, at forward po tayo dito sa Red Cross po. Ito po yung pang swab test po natin. So, punta po kayo dito. Yung link dyan mismo ay ilalagay ko po dyan sa ating video po ito. Okay, so ito po yung ESF, Philippine Red Cross. Ito po yung entire site po nila. At kung may oras po kayo, ay babasahin po ninyo mga yan. Pero kung click lang po tayo dito sa register. At yung sa akin is black color po. Pwede po kayong i-change po dito. May icon po dito. Kung nakikita po ninyo itong may sun po dito at saka may crescent moon. Click nyo po yan kung gusto nyo. Ayaw nyo po yung madilim. Pero gusto ko po yun kasi hindi siya masakit sa mata. Okay. Pero sige na rin po at para sa atin na mga kapwang OFW. So, okay. Ito po yung ESF arriving passengers po. Ito po yung main document po na pipilapan natin para sa Red Cross po. Ito po na isa-swab test po tayo agad-agad pag nakarating po tayo sa Pilipinas. Ito po yung mga personal information po dito. Lagay niyo po yung apelyido. Ito po ay naka-mix po, no? Halo na po ito. Primary po niya is English po na letter at saka may naman po dyan sa baba, apelyido, mga ganun po. So, okay, lagyan na lang po yung particulars dyan. Again, dapat base po sa passport po ninyo ang ilalagay po ninyo dito. Yung mga yung document po dyan dapat nagma-match dyan sa passport natin, of course po. At saka yung nationality, of course, Filipino. Tapos yung birthday po natin ay pili lang po kayo dito. Yung may mga dito. So, kung gusto niyo yung issue-shortcut po ay for example po, issue-shortcut po natin, pipiliin. Kasi malayo yung mga po ito dito po yung year niya. So, pwede po kayong magpo-forward doon kung anong year po yung kailan po kayo pinanganak. Anong year po. So, for example, sa akin po is 84 po ako at saka pipili po kayo ng pecha doon. So, scroll na lang po ninyo. Nasa May po ako eh. So, okay. Hindi na po yan kasi personal na po masyado. Okay po. Alam niyo po na yan Click na lang po ito. Tsaka yung age, ito ay hindi po ito required po at wala po tayong ganyan. Hindi naman po siya required sa system. Yung marital status po natin, tick nyo lang po yan. Tsaka male, female. Tsaka yun po, required po sila ito. Required po ito pag makakita po kayo ng may asterisk na pong ganito. Okay? Doon sa hindi lang po nakakalam. At saka yung contact number, contact information, ito po ay importante na rin po ito. Again, same din po na ginawa natin sa Oasis. Dapat magmamatch lang din po para iwasan lang po sa confusion. Pagdating po doon, baka magpapanik po tayo. Anong email yung nilagay ko doon sa ESF na yon? So, at saka sa Oasis. So, kung marami po kayong email address na personal dyan or dyan, dapat isang email address lang po yung lalagay ninyo. Huwag lang po yung iba-ibang email address kasi magno-notify din po ito eh. Ito po yung makaka-receive po kayo ng ganito. Ito po yung sa akin kasi isang email address na lang po rin yung pinilapan ko doon. Same lang po
yung primary na email address lang po ninyo yung dapat gamitin po ninyo para iwas lang din sa mga confusion po o nagpapanik na lalong-lalo kapag nandoon na mental block. Okay po, biro lang po, pero dapat primary email po ninyo na gagamitin po ninyo. So kasi after po ng successful ninyo na registration ay manonotify din po kayo at makaka-receive po kayo ng email na galing po sa Red Cross. Ito po yung c19.redcross.org.ph. Hindi na po kayo kailangan, no reply po ito, hindi na po kayo kailangan magre-reply po sa mga email na pong ito. Kasi ito po yung automated na email address po na nag-recognize po na successful po yung pag-register po ninyo. Kung hindi po kayo naka-receive doon mismo sa inbox po ninyo, either ano po yung mga gamit yung email address, Gmail or Yahoo, yun po, dapat ilalagay po ninyo doon baka nandun po napunta sa spam mail po ninyo. Huwag niyong agad-agad na burahin yung spam mail nyo po kasi importante po yun. Baka napa-flag po na spam o napunta sa inyo doon. Pero sa akin po, sa inbox po ito na naglalagay. Pero huwag lang po kayong magkumpiyansa kasi baka kaugalian po natin na i-right click po ito at saka i-empty po itong folder na ito. Huwag po. Okay? Reminder lang po sa mga kapwa natin mga OFW. Okay? So, ito po, ano po yung nilagay yung email address dito, yun din po sa itong Philippine Red Cross po. At saka yung mobile number, wala po tayong mobile number, hindi po yung sa host kung saan po tayo na mobile number sa Pilipinas po ito na mobile number po. Kamag-anak po ninyo or ano po yung mga anong ilalagay niyo po dyan kasi doon sila magko-contact po. Automatically din po makaka-receive sila ng SMS doon once maglagay po kayo ng mga mobile number po nila. Ilagay niyo po yung plus 63 po, mga ganon po, okay? So, ang example lang po yan. So, ilagay niyo po yung plus 63 po for sure. Yung country code po para iwas-iwas na lang din po sa mga dapat naka-standard format po. Okay? Payo-payo lang din po kasi nagpa-program din po ako. Depende din po kasi sa sino po yung gumawa ng site na ito. Okay. So, who owns this cellphone number? Ito po yung ilagay niyo po. Patients owns this cellphone number. Hindi po ito sa atin kasi unless po kung may Pilipinas na mobile number po kayo. So, itong isa ay family member or ano po yon. So, okay. Titik na lang po yung appropriate po sa kung saan po yung nakuha yung mobile number na yan. At saka yung current address po, ito po yung address na ito po yung current address. For example, pipiliin ko po yung sa amin kasi baka okay. Yung province po, for example, Misamis Oriental po yung sa amin or NCR po kayo, ilagay niyo po. Ito po yung current address po ay address po sa atin sa Pilipinas po ito. Okay? Ito po yung current address po. Okay. Tapos, for example, city. Kasi medyo itong ano na ito ay nakakalito ng konti ito. Permanent address po. Hindi po ito yung address natin sa Pilipinas, sa address natin dito sa ibang bansa po. Kasi may province po ito Okay po. Kasi iba-iba kasi yung ano natin. So, ito po yung sa Pilipinas. Lahat na pong ito ay sa Pilipinas po ito na address. Itong current address na pong ito ay hindi po address like nandoon kayo sa ibang bansa, like sa Singapore po kayo, or sa Middle East, Dubai, Saudi Arabia po kayo. Hindi po itong address nito kasi logically po ay yung province po na pipilapan is for example ganito ay ikaw na po yung magpipil up. Ito po yung current address po ninyo doon sa Pilipinas. Okay? Permanent address po, kung nakatira po kayo kung saan po kayo, sa Pilipinas din po ito na address na po ito.
Okay, for example, Aklan or saan po kayo dyan. Tapos, yun po yung barangay po ninyo. Ilagay niyo po yung complete address po ninyo. Dapat nagmamatch din po yun dun sa address natin dito. Okay, kung saan po kayo talaga permanenteng nakatira sa Pilipinas. Okay po, para yun saan po yung maka-access yung or makakontak po tayo ng government po natin kung ano bang mga mangyayari. Okay, so ito po yung lagay niyo lang po dito so yung current address po ninyo kung same lang po sa akin po ay same lang din po ito lahat. So wala pong problema yan. Current address po natin sa Pilipinas po ito lahat o permanent address. Isang destination lang po kasi ako eh. So emergency contact number, ito rin po yung mga mobile number po ninyo at saka yung employment information. Lagay niyo lang po ito kasi lahat ng red color na po ito ay mandatory po ito, required po ito na pipilapan po natin. Okay? Okay, so malapit na po tayo dito sa baba, employment information. Ito po yung hindi po natin ititik to. I am frontliner. So hindi naman tayo frontliner. Kung frontliner po kayo or healthcare worker po, titik niyo po yan. Pero sa akin po ay hindi po ako frontliner, employed. So ito lang po. Ito yung current po ninyo na trabaho dito sa abroad po. So pipilapan po ninyo yan. Yung mga country of employment. So pipili po kayo kung anong country po kayo na nagtatrabaho po. Okay? As an OFW. So travel history. Ito po yung nakakalito konti. When was last time you were in the Philippines? So kung kailan po kayo huling nandun sa Pilipinas. Okay? Okay po. At saka dito po din sa date of departure, ito po yung last na kung saan po kayo huling namataan doon sa Pilipinas po. Okay? Okay po. At saka ito po yung date of departure. Petsa kung saan po kayo naka-port of departure. Ito po yung departure po kung saan po kayo saglit lang po date of departure. Kasi ito nahalo ata nila nahalo nila po ito eh. Ito yung una po, itong first na requirement po ay ito po yung last po ninyo na arrival sa Pilipinas. Okay? And then kailan kayong huling bumisita sa Pilipinas. Okay? Yung information na pong ito ay for example, ito po yung nakalagay natin example na petsa po. Tingnan na po yung passport po ninyo. Doon may stamp po yan. Doon yung pero alam naman po natin yung last na kung kailan po tayo pumasok sa Pilipinas kailan po tayo huling dumating sa Pilipinas, yung arrival date po, hindi po yung departure date sa Pilipinas ito po yung arrival date po sa Pilipinas. Okay? Tsaka dito po din sa itong date of departure po, ito po yung kasi ito po medyo nakakalito kasi kung pwede siyang tingnan natin po. Okay po. So ito po yung itong dalawang petsang ito at saka ito ay ito po yung pagdating nyo po sa Pilipinas pag-uwi na po. Ito po yung recent po. Ito po ay yung arrival po ninyo dati. Okay? Kasi pagpipiliin po ninyo dito sa date of arrival, hindi po kayo makakapili ng mga backdated na date po. Kasi arrival po ito based on the current date recent date lang po. Ito lang po yung ina-allow nila. So, ngayon is 23 po ng January 2021. Ina-allow nila po is 3 days na backdated na date po. Kung for example may nakaligtaan po or nandoon pa po kayo nagpipill up mismo sa eroplano or sa mga ganun po, ay pwede nilang ganito. Pero sa online po, hindi po kayo makakapag-backdate ng ibang date po, yung mga lumang date. Okay? Yung mga lumang date ay naka-disable na po siya, naka-gray na po, hindi na po pwede. Okay po, so ito po yung reason, ito po yung departure kung kailan po kayo uwi sa Pilipinas at kailan po ang darating po natin sa Pilipinas. Ito pong dalawang information na pong ito ay bago po ito. Itong nasa sa itaas, ito po yung last po niyo na arrival sa Pilipinas. Tapos port of departure po ninyo ay ito ay sa plain text lang po ito at naka-country. So na-select lang po niyo. Ito po yung
Select lang po kayo kung saan po kayong country po na galing. At saka ito po yung port of departure. Ito po ay free text lang po ito. Magta-type lang po kayo. Wala po siyang option. So, lagay na lang po dyan. Kasi ang Singapore lang din po siya. So, ganon lang din po. So, lagay natin. At saka kung how will you arrive? Ito po ay air or sea. So, syempre air po tayo. At saka yung flight number po ninyo sa, for example, dami ko lang po ito. At ilagay nyo po yung, wag nyo pong ma-misspelled or ano po, dapat accurate po yung information na pong ito. Okay? At saka ano po ito, ang isa ay sa returning resident na po yung pinili namin. Kung saan po yung appropriate po ninyo ay ilagay na lang din po nyo mag-select. So, sa akin po is returning resident Balikbayan. So, returning na po kasi kami kasi magpo-for good na po tayo. Okay, mga ka-istorya. At saka ito po yung OFW information. Are you an overseas Filipino? Yes, tick na lang po yan. At saka kung what kind of OFW, land-based po or naka-sea base po kayo, tick nyo po yung appropriate dyan. So, do you work for a LMA, Licensed Mining Agency? No, kasi hindi po ako sea base or something. So, mga kasar, kayo lang po magbahala dyan. Exposure po, exposure history. Have you exposed or known COVID-19 for 14 days? Of course, no. Okay. Clinical information. Wag niyo lang kung may dinaranas po kayo dyan, ititig niyo po yan. So, for sa amin, wala po. O other symptoms, lagay na po, hindi na po siya mandatory po ito. So, current previous conditions, no. Wag na lang niyo po yung itik yan. Kasi, pwede hindi naman siya required. So, pregnant, of course, no. Pero kung pregnant po kayo, lagay niyo lang po yan. Passport number, ito po yung passport number po ninyo. Double check po niyo palagi yung passport number po ninyo. So, ito po yung upload po. May sample po dito. I-upload po ninyo yung picture po ninyo dito, yung passport po ninyo. Okay? Tapos maglalagay po yan dyan. Or open camera. O dito na lang po sa upload photo po. Mas madali. Kung may JPEG na po kayo dyan or PNG na screenshot po ninyo ng passport po ninyo. Picturean niyo po yung passport niyo at tapos i-upload po dito. Okay? Check, do you consent to being contacted to blood donation? Ititik na lang po yan. No na lang po kasi nagmamadali na po tayo. Pero kung gusto po ninyo, hindi po tayo nagmamadali. Yes na lang po yan. Depende na lang po sa inyo. Pero sa amin, no na lang po itong dalawang ito. Tapos isa-submit niyo po, mag-i-enable po itong submit na button na ito. Magkukulay blue ata ito o green, nakalimutan ko lang po. Kasi hindi po pwede maklik kapag may kulang pa po kayong mga required na mga red na, ito mga required na mga information po, yung kulay red po, yung kulay pula. Okay po. Tsaka yun lang po. Tapos pipilapan po ninyo yung lahat yan. Okay. Tapos submit. Pag submit po ninyo yan, successful po yung registration po ninyo, ay makaka-receive po kayo ng automatic email address na reply po na galing po mismo sa Philippine Red Cross. Okay, at saka huwag niyo pong kaligtaan, basahin niyo po ito. Ito po yung QR code po ninyo. At saka ito po yung mga arrival ninyo dyan, yung mga information. So, ito yung mga klaseng information na marireceive po ninyo. So, ikikip lang po nyo yung QR code po ninyo kasi yun po madali lang nila pagpunta po natin sa Pilipinas ay scan na lang po siguro nila yan kasi may QR code po. Huwag po kayo mag-alala dahil i-document ko po yung journey po natin na pauwi sa Pilipinas. Okay po mga ka-istorya. At saka ito pong isang document din po dito na may isang ito po yung sa Philippine Embassy po, pero kung kayo po ay galing po ng ibang bansa at na magta-transit po dito sa Singapore po ay may advisory po dito sa official na Philippine Embassy po dito sa Singapore. So ito po yung mabasa natin dito, may mga advisory po sila.
So ito po yung nagta-translate, ito po yung document na pong ito. Click ko na lang po yan. Pag yung airlines po ninyo ay galing pa po ng, for example, galing po ng Saudi Arabia or Dubai or United Arab Emirates po or Abu Dhabi, galing pa po kayo dyan, tapos magta-transit po kayo dito sa Singapore, ay basahin na lang din po ninyo itong advisory po dito sa Singapore government po kung yung mga airlines po ninyo ay magta-transit po dito sa Singapore. So, ilalagay ko na rin po itong document na ito sa link na ito galing mismo sa ating Philippine Embassy dito sa Singapore. Itong naka-PDF po ito. So, kung yung mga airlines po ninyo na nailista dito, ay pakibasa na lang din po kung ano yung mga requirements kasi medyo stricto din po dito sa Singapore pagdating sa mga transit dyan. So, basahin na lang din po natin. Ilagay ko na lang po yung description natin dyan sa baba. Okay po. At yun lang sa siguro muna. At okay, yan lang po muna mga ka-istorya sa atin na programa dito sa Storya ni Juan. At saka I hope naka-impart po ko sa inyo ng konting tutorial guides na rin po sa ating mga kapwa OFW natin na uwi na sa Pilipinas or magbabakasyon lang po. Advice ko lang po yung sa mga magbabakasyon lang po kasi wala na pong time po kayo pag magbabakasyon po kayo kasi mahirap na kasi halos mga Pilipino dito sa Singapore ay hindi po nagbabakasyon. Yun po yung katotohanan kasi dito sa Singapore po hindi po katulad ng sa mga Middle East na mga countries dyan like mga Saudi Arabia or ano kung isang taon hindi po kayo naka-uwi po ay may isang buwan po kayong holiday po, annual paid leave po yun. At kung 2 taon hindi po kayo nakabalik sa Pilipinas ay mag-accumulate na po yun ng 2 buwan. Yung kasong yun ay medyo mahirap na nga masyado kasi may ka-quarantine ka pa ng ilang araw at saka sa pabalik mo ay marami ka pang daraan ng mga processes na kailangan natin ano po yung tawag natin yung kailangan natin na ipa-process bago po tayo makabalik. Dito po sa Singapore kailangan po kung for example gusto kang magbakasyon ka lang muna. Hindi po basa-basa dito mga ka-istorya kasi pag uwi mo doon sa Pilipinas kasi itong Singapore na country po ay nakaban. Isa po ito sa nakaban sa ating gobyerno sa Pilipinas kasi may bagong strain po ng pero isang kaso lang po dito pero binan na lang din po ng sa Pilipinas kaya dito effective po yung control nila mismo kasi maliit lang na country na ito at saka mabilis silang mag-control. So mas effective yung ano din nila dito at saka stricto na rin po. So, kina-contain nila mismo kagad. So, beside that, nakaban na rin mo. So, ang papayagang papasok lang sa atin sa Pilipinas ay yung mga citizens lang po sa atin. So, mga kagaya po natin ng mga OFW ay pwede po tayo makapasok doon sa Pilipinas pero may dadaanan tayong strict quarantine na 14 days. So, yun po yung isa-serve natin sa bago tayo papayagan na lalabas na sa quarantine na yan. So, okay. So, mga kaistorya, i-document ko po ito para may share natin kung huwag kayong mag-alala at doon mismo sa airport ay mag-vlog din po tayo doon at i-update ko po kayo kung anong kaganapan sa latest na mga events na po ito sa pag-uwi natin sa Pilipinas. So, yun po at marami din po kasi dito mga OFW na kailangan nilang magpabakuna muna dito or may marami pang mga attachments sa atin sa mga bayarin sa Pilipinas. Yun po yung mga usual na kaganapan na choices po na nag-weigh in po ninyo yan at saka tinitimbang po palagi. So, yun po yung mga dito, yung mga dito yung mga vaccination po dito sa Singapore ay magro-roll out na sila ngayong taong ito. Nagsimula na nga sila doon sa mga frontliner
at doon sa yung mga na necessary na mga sector po ng trabaho, mga industriya po dito. So yung general public po ay baka doon na nga sa last quarter na po ng taong ito ng 2021. Dito ay magbabakuna na po sila ng either Pfizer o tatlo din po yung bakuna ang kanilang kinukuha. So depende na rin po kung may side effect po yung isa sa inyo, kung may mga po yung Pfizer ay kung may epekto po, may allergic po kayo or something, sila na po yung magbabahala sa inyo dyan. So may mga side effect din po kasi, so depende na rin po sa gamot or vaccine na ituturo po sa inyo dito. So kami, hindi na po kami dyan sa vaccine na yan kasi pauwi na nga kami ng Pilipinas for good. At yun nga mga kaistorya, at antabayan na lang po natin yung mga next natin na storya dito sa storya ni Juan. At i-update ko po kayo sa kung ano yung mga kaganapan sa pag-uwi natin, at i-document natin, pipicturean natin, bibidyohin natin kung ano yung mga process doon, para pagdating ng panahon po na kayo naman yung uuwi ay din po kayo, makaka-relate din po kayo doon sa information na ibibigay natin po dito. So ito po yung real na information po, so kailangan natin na gawin ito para sa ating mga kapwang OFW na uuwi na sa Pilipinas din. Okay mga kaistorya, at maraming salamat dito sa pagtangkilik dito sa storya ni Juan, at tabayanan po natin ng next na episode dito sa ating programang storya ni Juan. Kita tayo doon sa Pilipinas mga kaistorya, at muli ito po si Paul nagsasabi po sa inyo dito na maingat po tayo. Ingat lang po din tayo sa mga natin, wear lang po tayo ng mask at yung mga alcohol natin dyan. Okay mga kaistorya, thank you so much. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please consider subscribing po mga kaistorya para ma-notify po kayo agad kung may mga bagong videos po tayo dito. So sa Pilipinas na po yung bagong settings natin, at ipifeature na po natin yung mga kung ano yung mga kaganapan doon sa Pilipinas, at magninegosyo po tayo doon sa Pilipinas mga kaistorya, at tabayan na po natin yung mga next natin na mga vlogs. Okay, so thank you so much mga kaistorya, at may God bless us all. Thank you, and bye bye. Keep safe everyone.